Come on guys! Good afternoon! Good evening pala. Wait, share ko lang. Okay, let's wait for our bidders. Nako. Oops. I'm not signed in. Hello sa 1,000,000 viewers. Sino to? Mag-message ka. Hello. Hello, hello, hello. Okay. Hi, guys. I'm doing a live selling video on YouTube. Go to my YouTube channel. Kung gusto niyong mag-bid or mamili. Hello everybody! Meron akong isang viewer sa YouTube. Transfer kayo sa YouTube. Pwede naman kayong manood dito sa Facebook, but yung pagbibid at pamimili dito sa YouTube natin gagawin, guys. But hello to all our 5 viewers on YouTube. Dalawa pa lang, sa Facebook. Dalawa pa lang sa YouTube. Hi, Malo! Musta? Ana, doon ka sa YouTube manood. I-start ko lang dito sa Facebook. And then, transfer tayo sa YouTube. Papatayin ko yung papatayin ko itong sa Facebook. Tingnan mo, Faye, tingnan mo doon sa post ko. Nakapin yun, nasa top. Nakapin yun doon sa post ko dyan sa Facebook. Hi, Marivic! Hi, Mrs. Nakabalik ka na ba, darling? Kumusta na? Doon kayo sa YouTube manood. Doon kayo sa YouTube manood. Yung link nandyan sa post ko. Pinost ko dyan sa top. Wala akong makita. Mag-message nga kayo dito sa YouTube. Please message me on YouTube para makita ko. I'm not seeing any messages here. Kasi I will be doing the selling on YouTube. Although you can watch on Facebook as well. Pero I'm doing the selling on YouTube. Hello, welcome to our 3 viewers on YouTube. Mag-say hello kayo. Mag-type kayo ng anything. Hello, whatever. Yung ganon.
Marivic! Hi, I miss you. Doon ka sa YouTube manood, darling. Hi, Alpha Mia Malang. Hello. Hello, hello. Tita mo ko. Okay, so ibig sabihin pamangkin kita. So, kaninong anak ka man? Hello, Alpha Mia Malang. Nawawala yung mga YouTube viewers natin. Eh, dyan ako. Meron. Naka-live ako sa YouTube. Punta ka dun sa channel. Punta ka sa channel, Kleng. And then, i-click mo yung channel. And then, makikita mo doon, naka-live ako. Shout out sa mga manonood natin. Yung mga nanonood dito sa Facebook, hello sa inyong lahat. Mag-transfer kayo. Lalo na kung taga dito kayo sa Toronto or sa GTA. Ang ganda ng panahon namin. Look, nasa labas ako. Look. Nasa labas ako. Okay, so let me just show you with my Facebook yung aming garden. Pero on process pa. Naglilinis pa si Lakay. Ayan, ito yung aming backyard. Magulo pa kasi nagtatanim pa. Pero nakatanim na siya ng mga halaman. Ayan. Ito maganda na din sa Facebook. Ipapakita ko sa inyo. Ayan, ang daming gamit doon. Yung iba ang i-sell ko dito sa YouTube. So, hi guys! Gusto niyo rin bang makita yung yung garden ng asawa ko? Kasi siya naman ang nag-garden eh. Ako lang ako. Ano ba yan? Nakalimutan kong reverse. Okay, nasan na kayo? Meron. Sino nang nandito? Hello? Walang nagchat-chat. Mag-chat kayo guys. Kamusta ang inyong Sunday? Ang Sunday ay beautiful day. Nagpunta kami kanina sa church, kaya ako'y naka-makeup, maayos-ayos yung mukha ko. Pero, tuwing Sunday lang to. During the week, During the week, alam niyo na. Marie! Hi, Marie! Hi, Kuya Jay! Nandito sila sa Facebook eh. Doon sa YouTube kayo manood. Kasi papatayin ko to mamaya. I'm selling some stuff. Tignan niyo yung backyard namin. Nakapagtanim na si Doming ng ilang kapagtanim na rin ako ng mga bulaklak. Nagtanim na siya ng mga ibang halaman. Pero marami pa siyang itatanim. Hello po. Hi Sisi Pinky. Agbid ka dito lako kun. Maglako nak sister. The things na hindi ko nagagamit. Sino itong mga nandito sa YouTube? Mag-say hello kayo para ma-shoutout ko kayo diyan. Kasi I'm live on YouTube ditong nasa taas and dito sa baba sa Facebook. Hi Janet! Oh, I miss my sisi. Mga sisi ko na namimiss ko na. Matagal ko nang hindi nakikita. Say hi! Yung 5,000 na nandyan sa YouTube ko. Kasi dito sa Facebook at least nakikita ko yung mga naka-join. Pero dito sa YouTube di ko makita. Unless na kayo ay mag-hello, mag-type kayo dyan ng messages para makita ko kung sino. Hi Edmond, Mary Jane. Diyan sa Facebook ko, I miss you. Diyan sa Facebook ko,
nakalink yung ano yung YouTube channel ko. Tingnan niyo yung post kong last, nakapin sa top. Doon kayo dito kayo pumasok sa YouTube, guys. Share ninyo sa inyong mga friends. Kasi, yung mga maraming shares, may discount. So, ano ba? Tatlo lang nasa YouTube eh. Mas madami dito sa Facebook. Punta kayo sa YouTube, please. Punta kayo sa YouTube. Please. Sili, awampay kay Mulmula. Kay Mulmula pa lang ni Bossing. Diyan siya, andun siya oh. Nagsibsibog. Nagdidilig siya ng kanyang mga halaman. Kung farmer siya sa Pilipinas, kahit sa Canada, farmer pa rin siya. Hello! Transfer kayo sa YouTube, please. Nako, mukhang walang bibili. Sige na. Doon kayo sa YouTube kasi doon ako magbebenta. Although pwede rin kayo manood dito sa Facebook. Kaya lang, kailangan mag-transfer kayo sa YouTube, please, please, please. Doon kayo manood. Ayun siya, oh. May mga gamit kasi ako dito na hindi ko na nagagamit. Bibenta ko na lang ng mga mura para ma-get rid ko lang dito. Kasi hindi ko naman na ginagamit. Walang nag-hello sa YouTube, please. Asan sila? Wala, oh. Mukhang hindi sila Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin, mag-subscribe kayo dyan sa YouTube. Remy, doon ka sa YouTube manood. Cousin. Sa YouTube, transfer ka doon. O yan. Pumunti na naman. Dumadami tapos pumupunti. Sino ba yung mga nandyan? Mag-hello nga kayo kahit hello lang. Type nyo dyan sa sa YouTube, please, please. Sino yan? Pag meron na tayong at least 20, kahit 20 lang na viewers dyan sa YouTube, mag-start ako magpakita ng items. Pero pag walang 20 people, nako, sayang naman yung aking leweng. Sige na, sabihan ninyo yung mga friends nyo dyan sa Facebook. Dito kayo sa YouTube manood. Okay. Since na-share naman na dyan sa Facebook, I will give it, anong oras na ba? 7:30. Sige, 5 minutes pa. 5 minutes ako mag-live dyan para makita nila na naka-live ako dito sa YouTube. Bago ko Apay nga, awang makita nga comment. Wait lang, baka Hoy. Wait lang, baka naka-off di comment na. Wait wait ay! Baka naka-off yung comment. Bakit ganun? All messages are visible. Sabi naman, bakit wala akong makita? Why?
That's weird. No, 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 no. Wait lang po ah. What's wrong? Nagme-message ba kayo? Oh, wait lang, wait lang, wait. Kasi, wait lang ah. Hindi ko alam kung bakit. Sige nga, mag-message ulit kayo, please. Kayo. Why? Bakit di ko makita? Ay, huwag ko kung bakit. Paano tayo nito mag-ano kung hindi ko makita yung chat nyo? Ulitin ko nga, ulitin ko kasi hindi ko makita kung saan ko saan ko i-correct yung ano, yung sabi naman live chat, all messages. Oh my gosh, you guys, I'm so sorry. Sorry po ah. Sorry. Talaga. Sorry talaga. Kasi, ewan ko kung bakit, anong nangyari. Balik na ulit kayo. Oh. Sorry na. Mag-isa kasi ako eh. Yung kasama ko dito ay busy sa garden. So, paano kaya siya naalis? Wala na, nawala na yung mga watchers, mga viewers. Ayan, siguro naman hindi na mawawala kasi naka-data ako. Hindi ko alam kung bakit. Yung wifi ang lakas naman dito sa labas. Okay, ano nga kayo muna again? Mag-message nga uli kayo. Bakit? Ay, naglulok. Ngayon pa magluloko naman. Grabe.
I-off ko na dito sa Facebook ha. Transfer kayo sa YouTube. Baka nag-aagawan sila. Wala na naman akong makitang message. Okay. How is it now, guys? I'm having trouble. I'm having trouble. Can you see clearly? Is my camera blurry? Hi everyone! Okay, so I'm back. I think I'm good, eh? Can you hear me? Say yes, please. Can you hear me? Okay. Oh my gosh. Annalie. Anna. You can hear me, yeah? Okay. Good. Hello, Rose. Imang. Kumain ng table. Paano ko papadala sa Pilipinas yan? Okay. So, tonight gagawin ko, mag-say yes yung mga nandito sa Toronto. Those who are here in Toronto, please say yes. Grabe si Imang. Wala kayo dito sa Toronto. Say yes. Para masimulan natin. Kasi meron akong mga items na pwede dito lang sa Toronto or sa GTA area. See? Yung garden ni Lakay is already, it's already ongoing. At least pag naka 20 people tayo on the live, mag-i-start ako. Papakita ko yung mga i-sell ko. Unfortunately, sa mga nasa Philippines, wala pang pwede sa inyo. Pag uwi ko dyan, don't worry, meron akong para sa inyo. At, share lang, mag-share. Mag-share lang, mag-share. For sale ba ang garden? For viewing lang, sister. See? Okay, so I have flowers. Yan, naglilinis-linis pa. Nakatanim na sila kay ng konti. Mga sili, mga talong, ganon. Tanim na rin ako ng lettuce. Nandyan si Belle? Hi, Belle! Kumusta kayo dyan? Okay, so mag-antay-antay muna tayo ng mga kasama natin dito sa Toronto. So, share nyo lang. Share nyo lang yung live sa mga nandito sa Toronto. Nasa GTA. Basta makarating dito sa Toronto para pick upin yung bibilhin. Okay. So, nagpunta pala ng Manila si Belle. Okay, hi Belle. Okay naman kami dito. Kumusta? Huwag kalimutang mag-like, guys.
Kalimutang mag-like dito sa live mismo. Kasi trial lang to eh. First time akong mag-live selling. Ang mga ibebenta ko kasi mga malalaking items dito. So, kailangan na nandito kayo sa Toronto. May mga maliliit lang naman na items pero konti lang. Konti lang yung maliliit. Mas marami yung malalaki kasi eh. Parang blurry ako kasi nakaharap ako sa araw. Pagka doon kasi ako humarap sa doon, magulo. Oh, nandun yung mga ibebenta ko. Ala nga! Oo, baka may mahulog na electric fan. Magbabiral tayo. Nahulog! Mariel Padilla. Oh, mas malaki lang yun dito ko kaysa kay Mariel. Tsaka mga braso-braso ko. Malaki. 10 pa. Sige. Nasaan na yung ating mga kasama? Yung iba kasi may mga cell grouping sila sa church. At meron nga actually yung ODD si Pastor Bong pero panuorin ko na lang mamaya yung ODD niya. So, kumusta ang Sunday ninyo? Kami ay nagpunta kanina sa church. At eto, kaya ako naka-makeup. Ayan o. Actually, pinaghandaan ko yung live selling. Kaya ako nag-makeup. Naka-lipstick pa ako. Wag, grabe! Grabing pang-uuto na yan, Lota. Tsaka grabing pang-sisip-sip yan na. Ano bang gusto mo, ah? Asan yung iba? Mag-hi naman kayo sa akin. Alam ko, hindi ko nakita yung mga first messages nyo. Kamay ng lipstick. Sige. Yung napaglumaan ko, yung pudpud na, gusto mo? Pudpud na to eh, kasi gustong-gusto ko yung lipstick ko na to eh. Hindi naman siya lipstick, parang lip gloss lang siya. Lip tint, ganon. Ita-transfer ko pa yung mga bulaklak ko dun oh. Lalagay ko sa malaking paso. Kaso wala akong paso eh. So, mukhang si Ana lang yata ang nandito sa Toronto na viewers. Kahit isang item lang. Anong isang item? Pick upin mo dito sa Toronto. Ate Kleng, ano na? Kahit isang item lang ba? Ang dami akong items dito. Kayo lang ni Manang Bet. Ana, ang nasa Toronto, paano na yan? Paano na yan? Sige na, share nyo na yung, yung live natin. Mga busy sila eh, mga nagdi-dinner pa. Ako, nakapagluto na ako. Nagluto na ako ng adobong chicken wings, as always. Favorite ng mga nagbabaon sa bahay. Ano ba yung mga gusto nyo makita? Kasi itong mga oo nga eh. Kahit nag-share ka, Sister Ana, parang ayaw nilang bumili. Ikaw mo nag-message sa akin. Message ko yung isa kasi nandito kanina eh. Ewan ko, wala na siya. Nainip sa nagbabuffer kasi yung net. Kanina nandito ko sa labas kasi eh. Malakas naman, ewan ko kung bakit. Ewan ko kung bakit.
Oh my gosh, guys. Hello. Ano ba? Kumusta na kayo dyan sa Pilipinas? Nanalo ba yung inyong presidente? Ay, sana naman. Nag-share na ako eh. Ano ba naman ito? Isa pa itong kapatid ko. Oo nga, parang mga nasa Pilipinas yung maraming fan ko, no? Wow, landslide. Oh, talaga ba? Baka sinasabi niya, Hi, Arceli! Baka sinasabi niyo lang kasi nanalo na siya. Sige nga. Ay! Sino? Langko. Langko. Hindi ako natatakot. Yung ba yun? Yung ba yun, Amboy? Yung ba yung manok mo? Solid ba talaga kayo? Sige nga. Kami dito, hindi na nakapagboto. Yung mga Canadian citizens na kami. Eh. Itong mga tao. Kasi pinost ko sa marketplace yung live selling ko. Nagme-message sila. Hindi binabasa yung details. Sabi ko mag-join eh. Ba, di ko sasabihin ko sino manok ko, ha? Kung sabihin nyo, ano, natalo ako. Hindi nga ako bumoto, kaya wala akong manok. Pero kung sino man ang nanalo, dapat sana, kung sino man ang nanalo, yun susuportahan ko. Pag nandyan na ako sa Pilipinas, pag nakauwi na ako dyan sa Pilipinas. Pero, baka bakasyon lang siguro, hindi muna ako mag-for good. Hindi muna ako mag-for good. Natatawa nga ako eh, sabi nila, dilawan, 'di ba? Yung mga dilawan. Bakit yung mga pink, bakit sinasabing pink lawan? Eh wala namang W sa pink. Dapat sana pinkan. Dapat pinkan lang yun eh. Wala na yung Sino pa? Nandiyan pa kayo? Nandiyan pa kayo? Hello. Hello sa inyo. Sinasabihan ko yung may YouTube channel para maka-join sana siya eh. Actually, Kleng, pwede kang mag-join sa akin. Nagsawa na ba sa dilaw? Andiyan ka pa? Ana, ano bang kailangan mo? Sabihin mo na lang. Kasi, yung mga, ko dito, mga hindi ko nagagamit eh. Halimbawa, ito. Pakita ko yung isang item. Alam niyo naman ako eh, mahilig sa kape. Okay, baba ko muna kasi, ayan. Alam niyo naman ako ay mahilig sa kape. Sa bagay nga ipakita ko muna. Ipakita ko muna, coffee maker ito. Oh, 'di ba? Oh, Black & Decker. Tapos siya, glass, very brand new pa. At stainless steel. Stainless steel siya, oh. 'Di ba ang ganda? Kung mahilig ka sa kape, Ana, mag-bid ka na dito. Alam niyo ba kung magkano ang original price nito? $150, pero ipapabid ko lang to, mag-start lang sa mababa.
Pero dahil si Sister Ana, ay mag-isa lang siya, hindi ko rin alam kung mahilig ka ba sa kape, Sister Ana. Maganda pa, oh. Very, very brand new pa. Kaso lang, nagamit ko lang siya ng very short period of time. Dahil, niregaluhan ako ng mamanukangin ko ng Nespresso machine. Hindi pa, see? Sabi ko na ay hindi pa mahilig sa kape yung nandito sa Toronto. Paano natin mabebenta to? Paano natin mabebenta to? Isisell ko na lang siguro sa marketplace. Electric fan? Electric fan talaga ba? Natatawa ako sa'yo, Sister Ana. You're back, Eileen! I-share mo na sa mga kasama mo dyan. Nakauwi na ba kayo? Eileen? Nakauwi na kayo? Nakita mo yung yung pinakita ko na item? Na item? Ha? Grabe, Sister Ana, magkape ka na. Pero wag na kung hindi ka mahilig. Mahilig kasi ako sa kape. Kaya, ilan yung coffee maker ko dito sa bahay. Meron akong isang malaking Nespresso machine. Meron akong maliit na Nespresso machine. Meron pa akong DeLonghi na isang pang single lang din yun. Kasi gusto ko yung fresh. Nasa Pilipinas siya. AJ, nasa Pilipinas si Gemaline. Huwag kang maliwala dyan pag nag-mine. Nasa Pilipinas yung yung mga mostly. Ha? Di bibilhin mo, Ana. Bibilhin mo? Yung coffee maker? Oo, pwede naman. Pag nag-Bible study kayo ng gabi, halimbawa lang, pag nag-Bible study kayo ng gabi at gusto nilang magkape, ang bilhin mong coffee grains ay yung nag-ground na siya. Nag-ground na ito, dapat ang gagamitin mo. Tapos, dapat yung decaffeinated. Ay, thank you, Arceli. Oo, nandito lang ako sa backyard. Kasi, maganda yung panahon ngayon. Kaya tingnan mo, parang naka-sleeveless pa ako. Kita nyo naman ng muscle, oh. O, diba? Yun. Pwede mong gamitan ng electric fan. Alam mo ba, Ana, last year, yung mga electric fan na meron ako, yung mga electric fan na meron ako, ipinamigay ko. Hindi ko alam, kailangan mo pala ng electric fan. Sige, magpapakita pa ako ng isa pa. I know, sayang. Pero wait lang. Tingnan ko sa garage. Baka meron akong naitabing isa pa or so since nanonood ka ngayon, pag meron akong nahanap, mahal ang aircon, mahal din ang kuryente. Kaya mag-electric fan ka na lang. Sana nga hindi mahulog kagaya ni Marian. Nahulog! Oh my gosh, ang electric fan. Nahulog. So yun. Titingnan ko doon sa garage kung meron ako na itabing electric fan dyan. Hopefully meron. Kung wala, sorry na lang. Okay. So since, Eileen, nasaan na si Eileen? Gusto mong mag-bid dito sa, sa coffee maker? Kasi ang dami ko ng, yeah. Kasi ang dami ko ng coffee maker, kaya giget rid ko to. Tapos, yung isa, ito.
Kailangan mo lang linisan kasi hindi ko na nilinisan eh. Alam mo naman ako, masipag. Toaster, dalawang slots. Dalawang ano siya, dalawang tinapay ang pwede mong i-toast dito. So, kung gusto mo, ito. Ito, magkano? Ito. Gusto mo talaga nito? Okay pa naman siya. Kailangan mo lang linisan. Kasi syempre, ako ano eh, ano to, masipag ako dinis kaya hindi ko na nilinis. Ito, ito, ibibigay ko na lang sa'yo ng, hindi, kasi, need ni Kambal, okay. Need pala ni Kambal ito. Okay, so bigay ko na lang sa'yo ng ano to. Ana, since nanonood ka dito sa YouTube, at alam ko manonood ka ulit next time, ano na lang, bigay ko sa'yo ito ng $5. Gusto mo? Gusto mo yun? $5 lang to. Working naman siya. Kailangan mo lang linisan, sister. Ano, sister Ana, gusto mo? Masyadong mura. Gawin nating $10. So, gusto mo to? Okay. Okay, so, oyster, 2 slices, bread toaster, goes to Sister Annalie. Yay! First sale, first sale natin. Yes! Ito, okay. Kay Sister Annalie to. Ilista ko lang Mahirap pala mag-solong nagla-live selling. Kailangan may may assistant. Kailangan pala pinapunta ko ang sisi ko dito. Si Sister Beth, 'di ba? Para may tagalista. Okay, so toaster, Sister Annalie. $5. Naku, may $5 na ako. Alright. Next item natin. Next item. So, sold na to Jan. And this item is sold to Sister Annalie Aquiadan. Yay! For $5 only. See guys? Affordable. Hindi mahal. Ay. Ako yung araw, direkta na. Direct na yung araw. So, dito tayo banda. Ay, kahit dyan. Okay, dito. Dyan. Alright, dito tayo. So, may garahe natin Alright, malinaw ba? Is it clear? Yung coffee maker natin is still back up for grabs. Kung sino ang may gusto ng coffee maker. Okay? Alright, next item. Sold na yung ating toaster. Toaster is sold. Saan? Dito? Ayan, okay. Dito na lang. Kikita ninyo yung mga pala namin doon. Alright, next item. Wala ko na kong sister. Nay, agsibsibog di ka robak ni Delia. Say hi to Delia. My Ilocano neighbor dito sa Canada. Lako na. Bayaan mo yung pala na yan. Yeah, tama. Okay, ito. Ang next item. Kailangan kong lumayo pala. Shelf. Shelf siya. Na hindi siya pwedeng pang mga jars or anything. Sa lang to. Pang clothes. Look. Teka. Meron siyang
wheels para kung gusto mo siyang ilipat, halimbawa, kung gusto mo, lagayan lang to ng anything, at ito transfer mo yung ano, yung location mo, ulak mo lang siyang ganyan. Oh. Ito siya. Okay. Mag-start. Ito for bidding, ha? Bidding. Bid yun. Pataasan ng ano, tawad. Okay. Mag-start tayo dito sa $5. $5. O mag-bid na kayo. Yung mga taga-Toronto lang ha. Yung mga nasa Pilipinas, watch lang muna kayo. Pag-uwi ko dyan, gusto nyong malaman kung kailan ako uwi sa November. So, mag-ipon na kayo ng mga pambili nyo. Kung pinalad pa kayo, baka libre. O, see? Basta lang manood kayo ng live. Manood kayo sa mga videos ko sa YouTube. At malay nyo, pala rin kayong makakuha ng mga libreng items from Mommy Brands. Okay, walang may gusto ng shelf? Walang may gusto ng shelf? Nandyan na ba si Eileen? Eileen, mag-say hello ka naman. Oh, bago pa to. Sino yun? Free na lang ba? Free na lang ba? Pag ano, pag uwi ko. Oh, tingnan natin. Tingnan natin. Oo, kaso, wala, nandiyan ka sa Pilipinas eh. Yung mga nandito sa ano, sa Toronto. Sino sa inyo may gusto ng shelf? Pero kailangan pa rin kayong manood every time na may live ako. Kahit dito sa Toronto. Wala, yung mga kasama natin dito sa Toronto, wala. Oh. Baka hindi nila gusto yung mga second hand. Teka, makainom nga muna. Wait lang ah. Sino pa yung kasama natin? Yung mga 13 people dito sa YouTube, sino pa sila? Okay, itatabi ko to. Pero up for grab pa rin to. Mine tubig. Lahat na lang minamine mo, Imang. Okay. Baka maya-maya pa ng konti pupunta yung mag-join yung iba. Wala na yata si Eileen din eh. Wala, hindi ko makita si Eileen eh. Paano ba to? Baka pag ginalaw ko, mawala na naman. Hindi ko na naman makita. Shelf? Walang may gusto? Yeah, tabi natin to. Pang next time. Pagka nag-live ulit tayo. Ay, may point ka dyan, Kasin. Kasi, paano nila makukuha yung free items nila kung hindi uuwi ng Ilocos, ano? Meron bang ano, anong tawag doon? Yung, pag nag-way bill ka, yung matatanggap ang magbabayad. Teka, mini-message ko yung ano eh, yung iba kasi nagme-message sila. Hindi daw makita yung live.
Okay. Ano pa? Ano pa ba? Malalaki kasi yung iba. Yung iba kasi, tika, ito. Pakita ko. Nandito lang siya eh. Ah! Okay. May COD ba? Meron bang COD? Ayan no, freezer. Ito, kailangan ni Imang to sa Pilipinas eh. Kaso nandito sa Toronto. Freezer. Chest freezer siya. Ayan o. Binili namin to ng ano, $250 yata ito nung bago pa siya. Eh, syempre, sa kakalipat, merong mga gas dyan. Freezer, start tayo ng $50. $50. Kung sinong pinakamataas na bid, yun ang makakuha. Oh, Miles, mag-start tayo sa bidding ha. Start tayo ng $50 doon. $50 doon sa freezer. Kung sino yung mga gustong mag-bid, kung sino ang may pinakamataas, magkano bid mo? Ano, Miles. Magkano ang bid mo, Miles? $50 ang start, ading. May gas lang, pero it works perfectly. May gas lang siya. It starts at 50 yung freezer. Kasi binili ko yun ng 250. So, nagamit ko naman ng ano, mga ilang years ko ba nagamit to? 2 years? 2 years yata. 2 years kong nagamit yung freezer. So, mag-bid. Open for bidding yung freezer for $50. Any $55 dyan? Sino ang mag-bid ng $55? Sulat nyo lang 55. Asa na? Magkano ang ano mo? Offer mo, Miles? Wala na bang iba? Mag-bid? Chest freezer. Up for grabs, guys. Small fridge. Wala eh. Freezer ito. Silot talaga. Ah? Ay, di chest freezer? Aba, may bidder ako dito sa kapitbahay. Hindi niya start na 50. Ano, Tikam? Ano, Ramon? O, this is start ko ron. Ang pipit na. Uy. Ala, Aman? Sige, manuti pangalam garot. Mangrugiti 50. Puna. 50. Wait lang. Wala akong small fridge. Ano lang, freezer, chest freezer. Chest freezer. 50 ang start. 50 ang start. Kaya na kami ni Doming at least 75. Okay lang? Kanyam? 75? Okay lang? Oh. Okay. Meron akong bidder dito sa kapitbahay ko. Ayan, nabili niya na yung freezer. For $75, guys. Kasi yun ang minimum na gusto ni Mr. Doms.
So, 75 bucks chest freezer sold to my neighbor Delia. Yay! Yay! Oh, dalawa ng items ang na-sold, guys. Chest freezer. Delia. 75 bucks. Okay. So, are you ready for the next item? Going, gone. Going, gone. Gone na ang chest freezer, guys. So, bilis-bilisan ang pagmamine pagka may mga ganito. Kasi mabilis lang matapos. Okay, next item. Next item. Ito. Very solid chair. Ayan. Kayang-kaya akong buhatin ito. Kayang-kaya akong buhatin ito. See? Oh, ang ganda pa ng kulay. Kayang-kaya akong buhatin ito. Only for very, very sturdy siya, guys. Look. Look. Ayan. So, inupuan ko na siya. Hindi naman siya nasira. Very, very sturdy. Ano lang. Tan color chair. Meron lang, syempre, nagamit na. So, ano lang. Sell natin sa $15 lang. Kung pwede kayong tumawad. Pero $15 lang yun. Very, very good price na. And make sure just to remind you, pagka may mga nabili kayo, pipick upin ninyo dito sa akin, mag-message kayo, mag-private message kayo sa akin. Kung may magusto kayo. Okay, sinong may gusto ng, ano ba yan? Paolo. Hi Paolo, how are you? So, my next item for sale is that chair right there. So, am I supposed to speak English? Can you understand Tagalog or something? Am I supposed to speak English so you can understand? Oh, Paulo is your friend. Paulo, hi Paulo. Okay, so yung chair, who is interested with the chair? $15 only. 15 bucks is a very, very good, very sturdy. If you want, naku, may nagluluto, nasusunog na yata niluluto nila. Hindi kaya ako yun? Okay. Alright. So, balikan ko yung chair mamaya. Our next item, guys. This one. I'm sorry I wasn't able to clean some of the stuff. Very, very busy ako. We went to church this morning. That's why I wasn't able to clean. Alright, Paolo, are you interested in anything that I'm selling? So I'm selling a coffee maker. If you're in need of one, I have a coffee maker, very, very nice. Almost brand new. I didn't use it very much. Okay, next item, guys. Mamaya na yan. Ito muna. It's a little bit dusty. Ay, Tagalog ba si Paulo? Akala ko duduguin ng ilong ko eh. Paulo, meron ka bang gustong bilhin? Okay. Ana! What are you trying? Hi Ana, kumare. Anong hinahanap mo? Anong hinahanap mo? Meron ako. Okay, let me show this. This shelf. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 shelf. 5 shelf siya. You can adjust. Pero I think this one is 71 ang height.
71 ang height niya. And then, yung depth is about 10 inches siguro. So, this, $15, guys. Come and get it. Come and get it. 15 bucks, say mine. Kung kailangan nyo ng shelf, kailangan nyo lang pick upin dito sa bahay, ah. Okay. So, who is interested with the shelf? You just need to wipe it down. Kasi, syempre, nandito siya sa labas. Medyo dusty siya. Medyo dusty. So, who is interested with the shelf? Mag-mine na kayo! Come on. Okay, who is interested with the shelf? Naku, hindi ko pala ito nare-read. Miles, ano yung ilang piraso tinatanong mo yung chair? Isa lang yun eh. Isa lang yun. Mag-isa lang yun, Miles. It's okay, Ana. At least nandito ka na. Annalisa. Nandiyan pa ba si Ana Akyadan? Say hi kung nandiyan ka pa. Oh, iisa lang, Miles. Just one piece. Gusto mo? Do you want the chair? Pwede mo pang pinturahan yan ng ibang kulay kung gusto mo. Kung mahilig kang Yeah, it's okay, Ana. It's okay. It's okay, Annalisa. Thank you, Annalie. Nandiyan ka pa rin. Okay. Yeah. Miles, gusto mo yon? I-reserve ko yun sa'yo, yung chair. Mag-isa lang siya. Pang-corner siya. Pang-corner. Mag-isa lang siya eh. So, mag-isa lang yun. Yung chair na yun. Gagamitin lang sa corner ng room. Ganon. Kung gusto mo. Okay. Ito, very exciting. Ang next item natin guys is very, very exciting. Yung mga nagtatrabaho, mga nag-work sa bahay or kailangan ng table na adjustable. This one is na-adjust siya pataas, na-adjust siyang pababa, correct? Yan. Pwede mong ibaba, pwede mong itaas. Ito yung table. Papakita ko sa inyo, wait lang. Adjustable table. Yan. Pwede ninyong movable ito. Pwede ninyo yung ilagay dun sa pag nanonood kayo ng TV or something. Pero pwede ring work table yan. Lalo na kung work from home ka. Ayan o. Naro-roll din siya kasi meron siyang wheels. So, movable. Kailangan lang talaga ng konting wipe up, you guys. So, sinong may gusto nito? Table? Adjustable table. Start tayo ng $15. Murang-mura na yun kasi mahal yung ganito. Ay, 15. Hindi. Gawin nating 20. Start tayo sa 20, guys. Table. Very siya, magaan lang. Magaan lang. So, anywhere you want to transfer, mabilis lang siya. Ilipat dahil magaan nga. Sino interesado dito sa table? Anybody interested with the table? Pwede kayong tumawad kung sakali.
O, tatabi natin to. For next time, kung hindi natin mabenta this time. Okay? So, ano pa ba? Meron ako actually ditong table. Kaso lang, nakakayang ipakita kasi, wait lang, imap ko lang siya ng konti. Kasi masyado siyang dusty. Hindi ko kasi siya mapasok. O, nandyan. O, tingnan mo. Ang daming kalat. So, this one. Table. Very, very nice. Dusty lang siya, guys. Kasi nga, nandito sa labas. So, white table. Side table ito. So, it's either mong gamitin sa kwarto or pwede mong gamitin sa sala. Oh, dito pa yung motor ni Kuya, oh. Pero hindi yan for sale, ah. Service niya yan, eh. So, yan. Side table. Dusty lang ng konti. Don't worry, pag pinick up ninyo to, malinis na. Lilinisan ko siya. Okay. So, sinong may gusto sa side table, let me know. Yung mga hindi ko mabenta dito sa live, ipopost ko doon sa marketplace. Alin? Yung cabinet, ayun? Ito? Ana? Ito ba, Ana? Itong cabinet na to, yung sinasabi mo, Ana? Yeah, ito ano lang, mura lang to. Oh, maganda siya, Ethan Allen, oh. Yung ito light brown. Yeah. Anuhan mo lang, yung may salamin. Alin may salamin? Hindi white yun, Ana. Hindi siya brown. White. White siya. Side table yun, pero pwede ring lalagyan pwede ring lalagyan ng damit. Yun ba? Yun yung tinatanong mo? Hindi light brown ang kulay nun, white. Ang light brown ito yung mas malaki ng konti. Ayan. Wala. Ay, ito? Hindi ko yung binibenta. Lalagyan ko yan ng mga abubot ko dito sa likod. Hindi yun. Hindi ko binibenta yun. Yun ang ibig mo sabihin. Yun. Hindi yun. Hindi yun. Kasi pinaglalagyan ko yun ng pinaglalagyan ko yun ng mga pinggan, lahat ng ginagamit ko dito sa labas. Oo. May maliit naman. Gusto mo ba yung isa doon? Yan o, yung brown na yan. Gusto mo ba yan? Gusto mo to? Ito, lagayan ng mga damit to eh. Oh, maganda. Ana, oh. Tapos, very solid wood siya. Solid wood. Ito, hindi ko alam kung saan ko nilagay yung nito eh. Meron tong mga, ang tawag doon, yung mga butil-butil na para pag binuksan mo. Kaso hindi, na-misplace ko. Hindi ko na alam. Ethan Allen, oh, ganda.
Ito kunin mo na lang. Ito, yun na lang kunin mo. $30 lang yun. Sabitan ng hangers. Hi, Gini. Gini. Ano ba? BBD. Ano bang gusto mo bilhin, BBD? Meron akong coffee maker. Oy, alam ko kung anong bibilhin mo. Alam ko kung ano ibebenta ko sa'yo. Mura lang. Ay, Ana. Wait lang. Hapusin ko muna kay Ana. Ana, gusto mo ba yung ano? Wala akong sabitan ng ano naman? Saluyot. Wala pa. Nagtatanim pa lang eh. Yung may sabitan ng hangers. Wala. Ano lang, shelf lang yun. Pero, kung gusto mo yun, kaso walang, ano eh, walang takip yun eh. Sister Annalie, walang takip yun. Yung maliit na drawers, yun, pwede pa sa damit yun. Yun, lalagayan talaga ng damit yun. Pero mga fino-fold na damit. Gusto mo ba yun, Ana? Or yung may hangeran ang ano, gusto mo? Ay, yung may takip, wala. Wala ako nun. Nasaan na si Baby D? Danica, ito ang bilhin mo para kay ano, oh. Ano siya? Hindi yun side table, Sister Ana. Ano yun? Ano bang tawag dun? Drawer. Danica, ito ang bilhin mo para kay Sevi, oh. Ano bang pangalan ng anak mo? Sevi. Ay, nilinis ko kanina yan. Tingnan mo, oh, yung mga lumilipad na mga ibon, oh. Tingnan mo. Binasbasan. Ito, para sa winter. Para sa winter, para may ano si Xavier. Ano ba yan? Tama ba yung sinasabi kong pangalan ng baby mo? Yeah, tanungin mo siya. Mura lang naman para sa'yo, bebe ko. Yeah. Tapos yung isa, pink kasi yung isa. Sino bang may anak na babae dyan na kasama ninyo dyan sa bahay? Ay nako, Eileen, hello, welcome back. Alright. Ano ba yung mga hindi mo nakita, baby D? Si Ate Des, eh maliit pa si ano. Eto, Kides, at saka si Kides, yung anak niyang babae, at saka si ano, ang pangalan nung lalaking anak ni Des? Yo, 'di ba maliliit pa sila ito, oh, pang snow ano, sled. Si Terdy tsaka si sa bagay. Tumatangkad nga. Pero ito pwede hanggang ano to, hanggang 3 or 4 years old na gamitin. Si Samara. Oo, ayan o. Oh. Pick upin nyo lang dito. Tabi mo sa kanila. Dalhan lang ako ng kape. Pick upin ninyo dito. Tapos yung sled na yun, yung malalaki, yeah.
Pakita mo itong live pag hindi sila nanonood. Hindi ba sila nakapanood? Sa summer, mga nakatanim na si Tito, nakatanim na si Daddy. Nakatanim na siya ng mga sili, merong konting ampalaya. Pakita ko sa inyo, wait lang ah. Wait lang. Icebreaker tayo. Ayan. Ito yung cucumber. Kalabasa yon, mag-isa. Pero nagtanim siya ng mga buto dito. Ito yung mga sili, o 'di ba? Ang gaganda na. Ito mga tinim namin. Ayan, talong, konting talong. Merong ano to, Brussels sprouts yan. Tapos ito kale, celery, curly lettuce, romaine. Tapos doon zucchini, mga kamatis. Yan, kamatis. Dito ampalaya. O, mga ampalaya yan. Yung kapitbahay namin, nagtatanim kanina. Nakabid tuloy siya. So, yun. Ayun. Ito ang aming garden. Maliit lang siya. Pero maraming naitatanim. Dito, parda. Yung mga Ilocano. Kung alam ninyo ang parda. Tapos sa harap, meron din. Pero, okay. I think, this time, hanggang doon lang muna tayo. So, yung mga, ano ba yung kinuha mo, Sister Ana? Yung toaster lang? Ano ba yung kinuha mo? Oo, yung toaster lang, no? So, yun lang yung iba. Yun lang yung mga ano ko muna. Maghahanap pa ako ng mga clothes na hindi ko na nagagamit. Siguro for winter. Kasi yung ibang mga damit na pwedeng gamitin sa Pilipinas, iuwi ko na lang at doon ko na lang ipapabid din. Gusto niyo ba yun? Mga nasa Philippines? Bidding ba gusto niyo or free? Yeah, pag may electric fan, tingnan ko. Tingnan ko lang kung may electric fan. Oh, di ba? Ito ang setup. Pakita ko sa inyo, ha. Ayan, oh. Ayan ang aking table. Oh. See? So, I think that's all for tonight, guys, sa ating bidding. Since ilan lang yung nabenta natin, yung chest freezer tsaka yung toaster. Yung iba, ipopost ko na siguro sa marketplace. Or pagka may time ako during the week. Kasi ngayon Sunday night, karamihan ng mga kilala natin dito sa Toronto or sa GTA ay may mga dinner, may mga bisita sila, kaya hindi sila maka-join sa ating live. Pero salamat sa mga nag-stick hanggang nakailang tao kaya tayo. Baka may 20 people din na nag-join sa atin, ha. Pero salamat sa 10 na nandito pa rin hanggang ngayon. Ano nga kayo, mag-say hi kayo para alam ko kung sino yung mga nandito. Nag-stick around. Para pag uwi ko, alam niyo na kung alam ko na kung sino yung mga loyalists. Yung mga nasa Pilipinas. Mag-say hi naman kayo. Baby dear, may adding na ba si Sevi? Next time mag-join ka kasi itong si DG, meron din siyang YouTube channel. Mga ganap niya sa kanyang anak. May YouTube channel din siya. Wala pa. Ay. Sundan na.
Boss is says. Okay, sino pa yung mga nandiyan sa Philippines? Mukhang mga nagsilayas na. Pero salamat salamat guys. Salamat sa inyong lahat na nag-join. Trial lang naman ito sa aking live selling. Itatry ko din siguro. Siguro mas maraming manunood pagka dun sa sa Facebook. Gawin ko next time sa Facebook muna. Tapos mag-alternate tayo. Facebook, YouTube, tapos Facebook, YouTube. Para malaman nung iba na nagla-live tayo sa YouTube. Kasi minsan din nila nakikita dyan sa ano. God bless us all. Yes, Sister Anna, God bless. Maraming salamat sa iyo ha. Thank you. Sa susunod ulit. Kasi 8:30 na pala. 8:30 na ba? Oo. Thank you sa inyong lahat ha. God bless sa inyo. May 17 likes tayo. Ibig sabihin may 17 people na nag-join. Okay. Yung mga hindi naka-join sa live at mapanood ang repeat nito or papanoorin ninyo afterwards, yung mga pinakita kong items, if you guys are interested, mag-message lang kayo sa akin. Either dito, mag-comment kayo dito, or kung alam ninyo yung messenger ko, mag-message kayo sa akin at sabihin ninyo sa akin kung may interesado kayo sa mga items at usap tayo doon. Okay? So, maraming salamat sa inyong lahat. Stay blessed, stay healthy, stay beautiful, stay guwapo. Kung lalaki ka, si Paulo lang yata kasama nating lalaki dito. But anyway, thank you guys for being my viewers tonight. At salamat doon sa mga nag-bid, Sister Anna, tsaka si Delia. Thank you sa inyo. Bye-bye na. Kasi mukhang kakain na kami. Sinisilip-silip na ako doon sa bintana doon. So, mukhang kakain na kami ng dinner. Ngayon. Kaya, God bless us all. Bye guys. See you next time again. See you next time again. Mommy Brands out. Out na.